mo, Alon, ay si Attorney Renan Alon. Niloloko niya lang tayo, Ira. Nandito po kami para imbitahan kayo sa presinto para masagot nyo yung mga paratang laban sa inyo ni Melody Orozco. Kahit mapahiya ako sa mga tao, pagtawanan nila ako, pagchismisan nila ako, kahit na ano lahat, pitiisin ko. Mapatunayan ko lang sa'yo na hindi kita niloloko. Kapag napatunayan ko na lahat ng to ay gawa-gawa mo lang para hindi kami magkatuluyan ni Renan, I swear, I will never forgive you. Matagal mo na bang alam, Mom? Have you known from the very start na may matinding grudge si Attorney Renan kay Attorney Mayor? Kaya pinag-iinitan ni Attorney Renan si Attorney Ira saka si Ate Lilet. Eh bakit naman? Kung magkasabot nga kami ni Renan, at kung nag-attempt nga kami nung night na yun kay Lilet, isusumbong mo rin ba ako? Hayaan mo ba akong makulong, ha? Haven't you even thought about all the consequences of your actions? Alam mo, masisira ang pangalan natin sa mga tao. Lalayuan nila tayo, iiwasan nila tayo. Gusto mo ba yun? I-risk mo bang ma-depress ulit ang daddy mo or worse, atakihin siya sa puso? Attorney Renan Alon, may natanggap po kaming formal na reklamo galing kay Miss Melody Orozco. Miss Orozco, hindi mo ba nakikita? Ginagamit ka lang nila para siraan ako. Wala akong ginagawang masama. Clearly, this is a desperate ploy from Attorney Lilet para paghiwalayin kami ng kapatid niya. Huwag mo nga akong baliktarin. Kung meron mang masamang tao dito, ikaw yun. Huwag ka nang magmalinis. Aminin mo na lang kung saan mo dinala si Mang Kanor at kung anong ginawa mo sa kanya. Dahan-dahan ka nga sa pagbibintang mo, Ate Lilet. O bakit? May evidence ka ba to back up your accusations? Nga pala. Na-recover namin ito sa site kung saan nakitang dinala ng mga kidnappers si Kanor Orozco. Bilisan niyo na! Ano ba yan? Hindi pa ba tapos yan? Boys! Hindi pa rin ba kayo tapos dyan? Gaano ba kahirap maghukay ng libingan tsaka magtapon ng bangkay? Ha? Pasensya na, boss. Natakasan kasi kami kanina eh. Kaya tinuluyan na namin para siguradong todas. Alam nyo, hindi ko na problema yon. Kung sa umpisa pa lang, ginawa nyo na ng maayos yung trabaho ninyo, wala sanang aberya. Grabe naman kaming salta, boss. Ginagawa naman namin lahat ng utos mo. Sabihin nyo lahat ng kilos ninyo palpak. Wala man lang nakapansin sa inyo na mahulog to ni Kanor kanina. Alam nyo, dahil sa kapalpakan ninyo, muntikan na ako mabuking ni Lilet. Isama nyo yung panyong yan sa hukay ni Kanor, ha? Tabunan nyo ng mabuti, siguraduhin ninyong hindi alingasaw yung bangkay niyan. Ano naman ang kinalaman ng panyong yan sa pagkawala ni Mang Kanor? Oh, huwag mo sabihin hindi mo nare-recognize yung panyong yan, Renan. Naalala mo yung minsang mag-dinner tayong tatlo nila, Ira? Nakita ko mismo na nahulog mula sa'yo yung panyong yan. At ang excuse mo nung time na yon, sa'yo yung dugo sa panyo dahil nasugatan ka. So expert ka na pala ngayon sa pag-identify ng mga panyo. Come on, indulge me, Attorney Lilet. How can you be certain that that handkerchief and the one that you saw from before are in fact one and the same? Iisa lang naman ang paraan para malaman kung kanino ang mantsa ng dugo sa panyo. At kung may kinalaman talaga dito si Attorney Renan.
Ipapatest muna natin ito sa crime lab. Hihingi kami ng DNA sample mo para ma-compare ang DNA sample mo sa DNA traces ng dugo sa panyo. Okay lang ba sa'yo, Atty. Alon? Pumayag ka na, Renan. Total, wala ka naman talagang kinalaman sa panyong yan, di ba? And it's the only way to clear out your name. Fine. Fine. Papayag na akong kuha ng DNA sample para matapos na to at masettle na. Once and for all. Ano pa po bang balak niyo? Magpapaschedule pa rin po ba tayo sa simbahan para matuloy po yung kasal ninyo? Saka na natin pag-usapan yan. Pwede bang iwan mo muna kami, Myra? Okay po. Salamat. I just wanted to thank you. Okay na hindi ka nagpauto dun sa sinungaling mong kapatid, pati na rin dun sa sidekick na napulpul. And despite everything, ako pa rin ang kinampihan mo. Now that we are alone, I want to know the whole truth. You owe it to me at sa magiging anak natin. Ayoko na ng pakonti-konting revelations. No more holding back. Kung gusto mo talagang ikasal tayo at mabuo tong pamilya natin, gusto kong malaman ang lahat ng mga hindi mo pa sinasabi sa akin. Tama si Lilet. Anak nga ako ni Erlinda Feliciano na sinasabi nilang pinatay ni Canor Orozco 25 years ago. I'm her son from her first marriage. Kaya Alon ng apelyido ko dahil yun ang apelyido ng tatay ko. Naging Feliciano lang naman siya nung nagpakasal na siya. So totoo yung claim ni Ate Lilet sa'yo? Na matindi yung galit mo kay Mang Canor dahil siya yung inaccuse sa pagkamatay ng mommy mo? Okay, I'll admit it. Yeah. Matindi yung galit ko para kay Mang Canor for a very, very long time. I held a grudge against him. Kasi buong akala ko, guilty siya. But babe, I could never do what they're accusing me of. Look, I could never hurt anyone. Kaya nga ako naging abogado eh. So I could uphold the law for people like my mother. Not commit acts against it. But how about Matty? Did you also hate her dahil naging instrumental siya para ma-acquit si Mang Canor? Ma'am Lorena, pasensya na po. Wala po akong panibagong lead tungkol sa totoong pumatay kay Atty. Meredith Simmons. Hindi naman yun ang dahilan kung bakit ka namin pinatawag. Aside from your current investigation, meron kaming nais na ipagawa sa yung iba. Ano po yun? We want you to do a thorough background checkup on Attorney Renan Alon. Sige po, Atty. De Leon. Pero maaari ko po bang malaman kung bakit kayo interesado dito kay Atty. Renan Alon? We just want to cover all bases. Malakas ang kutob namin na magiging susi si Attorney Renan para malaman ang totoong killer ni Meredith at para malinis na yung pangalan ng anak namin. Okay. I'm gonna be completely honest with you. You deserve as much.
Yes, babe. For a very long time, masama rin ang loob ko kay Attorney Meredith. I helped him for so long. Pero nung nalaman ko na namatay siya, and that Keystone needed a lawyer para sa murder case niya, I took the job. Because I wanted to see for myself. Gusto ko malaman mismo kung anong klaseng tao yung nabayang matagal kong inisip na dahilan kung bakit nawalan ng hustisya si Mama. Pero alam mo, babe, nang nakausap ko yung mga taong malapit sa kanya, do you know what I discovered? I found out that she was a kind, honest woman. Na ni minsan hindi siya gumawa ng kahit na anuman para madungisan yung integridad niya, babe. She was a woman of honor. Kaya nung malaman ko yun, finally, nalet ko na lahat ng galit na itinanim ko sa puso ko para sa kanya, para kay Mang Kanor. I was finally able to let go. Move on. Finally, I was able to accept yung ruling ng korte dati na inosente nga si Mang Kanor. And I moved on. Nung niligawan mo ako, were you being honest? Gusto mo na ba talaga ako noon pa? O pinursu mo lang ako para pagbuntunan ako ng galit mo kay Mati before? My intentions with you have always been honest from the beginning. You are the main reason kung bakit nakapaghilom lahat ng sugat sa puso ko, babe. It was you. You made me believe that despite all the cruel and nasty things that could happen in this world, babe, there are still people capable of good. Pero bakit hindi mo sinabi sa akin lahat ng to? Bakit kailangan sa iba ko pa pwedeng malaman? Kasi, kung mahal mo ako, sasabihin mo sa akin yan eh. Di ba? I was scared. Natakot ako pagdudahan mo ako, babe. That if you knew the truth, lalayuan mo ako. Mawawala ka sa akin. I can't have that. Babe. I love you. I love you so much. I could never do anything to ruin that. So yung binibintang nila sa akin, wala akong kinalaman doon. I have nothing to do with Mang Kanor's disappearance, babe. Nothing. I would never do that. I love you. Babe, ayoko maglihim sa'yo. Hirap na akong magtago at maglihim sa'yo, babe. Kaya gusto ko naman talaga sabihin sa'yo lahat eh. I was gonna tell you. Naunahan lang talaga ako ng ate mo. Babe. You know I love you so much, right?
never do anything to jeopardize that, babe. Please, you have to believe me. I love you with all my heart. Mahal din kita, Renan. And because of my feelings for you, at alang-alang sa magiging anak natin, I will give you the benefit of the doubt. I will not pass judgment on you hanggat patuloy pa yung kaso. Pero kapag napatunayan ko na lahat ng sinasabi ni Ate Lilith ay telling you totoo, the truth. I really am. You have to believe me. I am telling you the truth. Babe, hindi ko kaya sirahin yung tiwala mo dahil mahalaga ka sa akin, importante ka sa akin, ikaw ang pinaka-importanting tao sa akin, kayong dalawa. Kaya sana huwag nating hayaang maging hadlang to sa mga plano natin, babe. Please. Tuloy na natin yung kasal. Please. I'm sorry, Renan. But I think it's best na wag na muna nating ipilit. Gusto ko na ma-resolve muna yung kaso before we make the next move. And I hope you understand that. Of course. Completely, babe. If that's your decision, wholeheartedly, I will respect it. Come on. You want water? I'll go get some. Era? Era, can we talk? Huwag na muna ngayon, Tito Spanky. I just wanna be alone. I'm just worried about you because of the recent controversies involving Attorney Renan. If you need someone to talk to, I'm here. Thank you, Tito Spanky. I really appreciate it. Pagod na po ako. Gusto ko na magpahinga. All right. Just get some rest, and I'll talk to you tomorrow. Aminin ko. Matagal na akong hindi panatag kay Attorney Alon. Tapos meron pang tumawag sa akin. Ang sabi niya, may iba daw girlfriend si Attorney Alon. Kira, tayong kapatid lang huwag mo na lang madaliin mo na yung lahat. Mas makakabuti kung mas kilalanin mo pa siya. Sabrina was trying to warn us, to warn you, na niluloko ka lang ni Attorney Alon from the start. Huwag mo kami sirain. Makipagrelasyon ka kay Ira kahit may relasyon pa kayo ni Sabrina. Naalala mo yung kinikwento sa atin ni Mang Kanor? That he was wrongfully accused of murdering Erlinda Feliciano? Kasi nanay, si Attorney Meredith Simmons ang nagpalaya sa kanya sa kasong hindi naman talaga niya ginawa. Muntik makulong si Mang Kanor pero ipinanalo ni nanay yung kaso niya.
Pero galit na galit yung anak ni Erlinda Feliciano at ayaw niyang maniwalang inosente si Mang Kanor. Kaya galit na galit siya kay nanay at kay Mang Kanor. Si Renren Feliciano Alon ay si Attorney Renan Alon. Kahit anong sabihin mo, hindi ako papayag na hindi matuloy yung kasal namin. Kahit pa sabihin ko sa'yong hindi natuloy sa state si Mang Kanor dahil nawala siya nung araw na magkikita-kita tayo, at may kinalaman si Renan sa pagkawala niya. Babe, I could never do what they're accusing me of. Look, I could never hurt anyone. Kaya nga ako naging abogado eh. But how about Nati? Nalet ko na lahat ng galit na itinanim ko sa puso ko para sa kanya. You are the main reason kung bakit nakapaghilom lahat ng sugat sa puso ko. Babe. Sino bang paniniwalaan ko? Sino bang paniniwalaan ko? Sino ba yung nagsasabi ng totoo? Gusto ko lang naman maging masaya. Gusto ko lang naman ng buong pamilya para sa baby ko. Bakit pinagkakapit sa akin to? Bakit miserable pa din ako? Bakit? Lilet, ayos ka lang ba? Kanina ka pa ba nandun? Kakarating ko lang. Bakit parang lalim na iniisip mo? Worried ka ba sa magiging resulta nung DNA test sa panyo ni Mang Kanor? Yun lang kasi yung evidensyang hawak natin sa ngayon eh. Paano kung walang mahanap na traces ng DNA ni Renan dun sa panyo? O hindi mag-match yung makukuhang sample dun sa panyo sa DNA ni Renan? Baka ma-dismiss pa yung kaso natin laban sa kanya. Huwag kang mag-alala. Bukod sa panyo, naasikaso na rin ng mga pulis na mapayagan yung pag-uhukay dun sa kidnapping site. Hindi rin sila tumitigil sa pangangalat na iba pang ebidensya. Sana nga magtagumpay sila. Sana may mahanap pa silang ibang ebidensya. Pumunta kayo sa Keystone ngayon din, ha? Sige po, boss. Huwag na huwag niyo nga hayaan makalapit sa Keystone sa mga pulis yung matandang naiintindihan niyo. Sigurado ka na ba talaga dyan? Tandaan mo pa ako, hindi kayo pwedeng pumalpak dito. Babe, Babe, saan ka pupunta? Ano yung dala mo? What's inside the bag? Kung hindi mo
babayaran ang utang mo sa akin at balanse mo kay na Vivian? Baka meron na lang isang anonymous tip na tumawag sa mga pulis at ituro sa kanila ang isang umaalingasaw na bangkay. Are you threatening me? Meron din po akong na-interview na former classmate ni Attorney Alon sa law school. Matindi daw po ang galit niya kila Canor Orozco at Attorney Meredith Simmons. Posibleng matagal nang nagpaplano yung attorney Renan na yan laban sa kanila. At posibleng matagal na siyang kumikilos at naghihiganti na ng pailalim. Magandang araw sa inyo. Gusto ko sana makausap si Lilet.